Hello everyone, welcome back to my channel again. So today I want to show you how I doing my practice for eyelash extension. Sorry sa messy clip kasi actually DIY lahat. So yung frame ko is my old eyelash extension. Then, which is, mahaba na talaga siya. Pero, pinahaba ko pa siya para lang sa vlog na to. At saka yung table, I'm using scotch tape only. Sobrang tipid, diba? Pero, wala pa kasi, hindi pa kasi dumadating yung in-order ko online for my practicing tools. So, eto muna for a while. Yeah. So, of course, kailangan mong sundan yung mga line or yung mga hair, original hair. Tapos, ididikit mo one by one yung gusto mong pahabain. Siyempre, sa dalawang gilid is maiksi muna pahaba ng pahaba sa gitna para magmukha siyang real hair. At saka hindi mo siya ididikit sa pinaka-dulo kundi sakit sa mata niyan, especially yung mga nabibili online na glue. Medyo delikado siya, so you need to find a proper glue for that. And syempre, kailangan mo mag-ingat dahil matulis ang tweezer. So yan, tuloy-tuloy lang yan. Tapos sundan nyo lang yung ginagawa ko kung makikita nyo ng maayos. But maybe next time I will do vlog in a real human, real eye. Now, eto muna habang nagpa-practice ako. So, enjoy watching, guys! Sorry guys kung napapansin nyo, meron madumi siya, makalat, kasi yung glue na ginagamit ko is black, and ano siya tawag dito? Yung scotch tape na ginagamit ko is white also, so dumidikit siya dun, so pasensya na, medyo makalat talaga siya. Pero of course, pag natural and human hair or human eye, syempre hindi ganun kakalat yan. And tanan! Tapos na. Pero makalat talaga siya kasi sa glue.
So, ayun lang. Thank you guys. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo. Sana may natutunan kayo. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you guys. Bye-bye. See you again. Bye. Guess what?